Hi guys, may buntag. Ohayo gozaimasu. Nakapala. Nakapala 20 minutes. Masud na ko. Bye. See you later. Alligator. Hello guys, Tere. Matatapos lang natin sa work. Uwi na. Uwi na, uwi na.
Kinoko. ヒノキだね。 Inoki dati. Ringo. Apple. Yan. So, isakog natin sa sa nilataan na to. Nilagang baboy. Kaulit na ta. O gamatoing sneakers. Sarap. Kaunta. Tambal sa kagutom. Start na tayo magluto, guys. Sawain muna natin yung mga ingredients. Lagyan natin ng pork. Lagyan natin ng repolyo. Luya. Sa panganay. Inoki. Ito na siya. Kiki. Ano siya? Baby mushroom. Taas na mushroom. Sa panganay. Inoki daw. O, butangan na to. O, corn. Kuyot naman eh. Yan. Kuyot-kuyot ang atong corn. Okay na. Okay na na. No? Okay pa sa alright. Ato na walay kuan. Walay ahos. Ahos at saka sibuyas. Wala. Carry na yan. Basta meron lang lasa. Asin. Okay tayo. No? Start na tayo maghiwa-hiwa, guys. Walay sanay Tagalog na bahalag walay sibuyas at garlic basta naalang ni siya sarap na ni siya. Ayan, inoki daw nanay sa paghiwa nito naman para ito tapon bitsa na tapon. Anak tapon. Tadan. Ato di hayro de. Oh, okay. Then cabbage. Oh. Look, kuyot na niya eh. Yung corn natin guys, parang hindi pala ito maganda. Hindi pala ito maganda guys. Ano ba yan? Zane. Ano na siya? Ano na to guys? Mahal. Ano na to siya? Hakien man. 100 yen. Ano siya? 44? 45 pesos kani. Dollar. Mamahalin. Magkuyot pag yun. Hindi ka gano'n eh. Hawakan natin. Ano ah. Lamit na ka eh. Okay guys, tapos na po. Tapos na po tayo maghiwa-hiwa. Balikan kayo. Okay. Luya. Luya. Ang kabisaya ka, luya. Atong ilagay na ang luya, guys. Ano, ismot ka na ito. Ano ito yung tali ko sa pagluluto, guys. Atong luto. Magic kasi, magic luto. So, magic luto ito yung ginawa ko. Always good, magic luto.
Walang ano, sibuyas at bawang. No, humot na kayo. Nilagyan ko na ng tubig, guys. Lagyan na natin ng tubig. 2 baso lang. Ang pipes na. Ano. Tapos, hintayin natin makulo-kulo. Okay? Kumulo na siya, guys. Ilagay natin yung corn. Corn? Oh, corn. Sige, okay. Corn. Lagay muna natin yung corn. Alam mo. Uy, ano yun? Lagyan na natin ng pampalasa, guys. Ito yung ilalagay ko. Kung sa ating nor cubes. I-try ko ilagay ko. Parang nor cubes din to. Ano, pork, ano siya, aji. Yung lasa niya ay pork daw. 2, lagay natin. Parang ano din siya. Nor cubes. Lagay natin. 2 lang muna. Tapos, yung magician ng Pinas, guys. Ilagay natin. Alam niyo yun? Ito, magic sarap. Makatawaw ka sa sarap. Wap. Ito, lagyan natin kunti. Ito yung magician ng Pinas. Magician ng bayan. Okay. Hintay lang tayo, guys. Ito na siya, guys. Wala tayong kasi, pepper. Yung paminta. Lagyan natin ng asin. Kunti asin. Apat. Lagyan natin ng asin kunti. Yun. Tapos, mamaya ulit, guys. Tikman natin yung guys. Tikman natin yung sabaw. Kung sakto na ba ang lasa. Ato. Umit na kayo. Okay na, guys. Mamaya-maya ilalagay natin yung repolyo at saka si inoki. Guys, ilalagay na natin si inoki. Ito ba mas pronounce ay? Lagay natin. Sarap to, guys. Sarap. Ito. Kasi okay na yung mga meat natin at saka yung corn. Yan. Tapos itong repolyo. Kasi itong si inoki, madali lang itong maluto. Pareho lang ito. Ito, hindi ilutuin, okay tayo. Masarap. Tamis kayo siya, guys. Then, takpan natin, guys. Hintayin naman tayo ng ilang minuto. Luto na to, guys. Oh, sarap. Ito na siya, guys. Oh, atong finished product. Ito na. Higop tayo ng sabaw mamaya, guys. Pahinaan natin. Walang kanin. Right, sugar. Right, sugar. Kasi sabaw kasi. Ngayon. Next. Hey guys, kain muna kami. Kain, guys. Kain, guys. Ribs. Tapos, ito na si inoki.
Thanks for watching, guys, and please subscribe, please.